Ito ang aming komunidad. Isang payak, masaya at simpleng komunidad. Puno ng luntian ng bawat sulok. Mula sa mga matatayog na puno hanggang sa mga maliliit na halaman. Ilog na minsan naging sentro ng tuwa at pangtanggal ng init sa katawan. Hitik sa iba't ibang organismo. Mga hayop na pinagmumulan ng makakain sa araw-araw. Mga insektong bahagi na ng sistema ng kalikasan. At ang mga residente na nagpapalakad sa komunidad na ito. Ano man ang kulay, malaki man o maliit, iba-iba man ang wangis, lahat ay importante at konektado sa isa't isa. Bawat isa'y may responsibilidad at tungkulin sa kapwa na dapat magampanan. Ngunit walang taong perpekto. Gaano man kabait ang ilan, meron at merong mga taong hatid lamang ay pagkawasak. Tayong tao ang may gawa ng lahat. Ang pagputol, pagdumi, pagkamatay, pagkawala ng tirahan, pagkaubos sa kanilang lahi at pagkawasak ni inang kalikasan. Ano bang kasalanan niya at atin itong nagawa sa kanya? Ba't masyado kayatang seryoso? Bagamat maraming nagawang mali ang sangkatauhan, marami din namang tamang bagay ang nagawa nila. Una, ang simpleng tamang pagtapon ng basura sa tamang kalagyan nito. Pangalawa, ang hindi pag-abuso at tamang paggamit ng tubig. Pangatlo, ang paglilinis sa mga drainage at kanal sa komunidad. Pang-apat, ang hindi pagsunog sa mga tuyong dahon at ibinabaon na lamang sa bakanteng lote. Panglima, ang pag-aalaga at pagbibigay ng importansya sa kanila. Marahil maliit lamang ang epekto nito kung iisang tao lang ang gagawa. Ngunit kung tayong lahat magkakaisa para sa iisang mithiin at yun ay ang makita pa ng susunod na henerasyon ang mga bagay na nakikita natin ngayon. Sigurado akong maririnig natin silang Thank you! Salamat po!